Hello guys, welcome pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. So isang maganda at pinagpalang araw po sa atin lahat guys. Sa ngayon pala, ito na yung latest update dito sa ginagawa ko na Hyundai H1 2011 model to guys. So kung mapansin niyo po guys, maanda na itong guys, engine. Yan. Natapos ko na rin guys. So ito yung may issue guys na pagka naka idle speed o pagka ganyan ang andar, naka minor, may naingay sa loob ng makina. So ngayon po guys, kung mapansin nyo, naka idle speed ko ngayon, wala nang ingay. Ayan. Garantisado guys na maayos itong makina. So kung makita nyo naman po guys sa mga video kung paano ko ginawa, kung paano ko nilinisan itong loob ng makina na ito guys. So yan, pinang ang kanyang andar. Gawa nung maayos na loob ng makina, lalo na guys yung BBT filter, nilinisan ko na maayos. So sigurado ako nagpapangsyon ng maayos yung BBT camshaft sprocket or BBT cam gear dahil malinis na yung BBT filter. Pati yung timing chain tensioner nagpapangsyon na maayos kasi on time na yung tamang volume ng langis na nakakarating sa movable parts or rotational parts sa loob ng engine. So kaya wala nang ingay na tayo nadidinig guys ngayon. So dati pagka ganyan naka idle speed, maingay yung guys, yung makina. Pero pagka medyo binibirit ng konti, wala naman yung ingay dati. Pero ngayon guys, kahit naka idle speed siya, naka idle speed or naka minor, wala na yung ingay ng makina. So yun. Ayos na guys, Hyundai H1 2011. So guys, kaya itong intake air control valve, valve guys, or ayak valve, nilinisan ko na rin guys. Yung map sensor nilinisan ko din. So garantisadong maayos ang makina ito guys. At least nagapan yung pagkasira ng makina ito. Magaling din yung may-ari ito guys. Meron siya na nadilig na kakaiba sa makina niya, pinatingin niya sa mekaniko. So napakakapal guys nung oil sludge sa loob ng makina kung makita nyo sa mga video. So ang tamang trabaho po niyan guys, para maiwasan po yung oil sludge, kailangan mag-pipe ng langis every 5,000 km at magandang quality ng langis. So sa ngayon guys, sana po pa-subscribe nyo ang aking channel, Kiko Mekaniko, at pakipindot na rin po guys yung notification bell para every time po na mag-upload ako ng new videos tungkol sa paggawa ng sakyan, ma-notify at ma-updated po kayo. So hanggang sa susunod po guys, maraming salamat po. God bless.